jolt and then you'll die. Good morning mga igan. Pupunta tayo ngayon sa Urdaneta. Magbabayad tayo ng Converge internet connection namin dito sa bayan namin. Kasi pag hindi tayo nagbayad, nako, yari tayo. Wala tayong mapapala. Kaya magbayad tayo on time. Ito, kaya araw-araw, enjoy nyo lang ang video natin. Sigurado, masaya ito. Road trip ulit tayo. Biyahe-biyahe na naman. Biyahe-biyahe. Ito, naka-ready na ako. Naka-ready na. Jacket na lang. Wala pa yung jacket ko. Wala. Ready na ako. Ito na. Kaya, tingnan natin anong ipapalabas natin ngayon sa inyo. Pakita ko sa inyo lahat sa araw na to. Enjoy lang. Para masaya. Ang araw ngayon. Lunis, matagal. Kapag linggo eh. Palay ko, linggo kahapon kasi lunis na yun. Enjoy lang. Sarap. Kaya, naka-ready na tayo. Tingnan natin kung ano mangyayari sa araw na. Sige. Bye. See you later. Game na. Dahil ulit tayo. Point. Ayan, nandito na tayo sa highway. Ayan, oh. Dito na naman, puro bukid na naman dito. Puro bukid, ayan. O, kita mo. Ayan. O, diba? Pwede na naman dito. Na ako dun, natumba yung motor ko. Tumigilan tayo sandali para dito sa area na to. Ayan, oh. Highway, diba? Highway na highway. Puro lugar na sa ihatay na to. Ayan. Oh, diba? Woo! Ano na kaya? Hindi yata yung ginagawang walis. Ayan, oh. Yung galaw-galaw yung puti-puti na yan. Hindi natin yung zoom natin kung pwede. Ay, diyan tayo. Oh, presto. Ayan, oh. Kumanta na yung mga... Oh, diba? Pero nakita mo yan. Yan. Yung ilaw na yan, mapapansin nyo. Oh, diba? Yung wire na yan sa lupa na. Oh, diba? Makita yan. Hindi nakalagay sa taas yan. Sa baba lahat yan. Oh. Only in the Philippines. Yung makikita yan, no? Ano ba? Hindi na nila pwede iangat yan. Nasa baba naman na. Hindi naman nila oh, diba? Nakalatag na sa baba. O naka... Oh, ayan. Hanggang doon yan, no? Dapat iangat yan. Kasi hindi naman panglupa yan, eh. Dapat nang pakahang yan, eh. So, tingnan mo sa kabila. Ganun dito. Ayan, no? Ay, oh, sige. Tingnan natin. Ayan. Sige. Go na naman tayo. Okay, bye. Ayan. Papakita ko sa inyo yung araw ko dito. Ito yung boundary ng Urdaneta sa bayan namin at Linda. Ayan. Ito ang boundary niya. Meron siyang arrow yung nakalagay.
Thank you. Come again. Come again po. Ayan. Okay, pinaka-download. Dito sa kapila nito, pag lumagpas ka ng konti, ay order nito na ito. Ayan na. So, pinakabayan na. Tabi ulit tayo. Tabi. Mga kapatid dito, wala yung topic na nandun mo. Pinababa kita. Yan ang mabubuhay dito. Ayun na, cancel. Ayun, yung kalabaw na yan. Yan, yung kalabaw. Ayun yan. Pero ito lang. Stop light, hindi naman gumagana. Ito. Ito. Sama ba ito? Dahil ang dami stop light, gagaan. Dapat kung may traffic man, pagpilitan naman, mainit ka naman. Mainit eh. Hindi mainit ito. Okay, dali lang. Tabi tayo, tabi. Tabi lang, tabi lang, tabi. Ito. Ito lang ang main na. Tabi. A few moments later. Dito na tayo sa Converge. Ayan. Unit. Kikita nyo ba? Sandali lang tayo dito. Babayad lang tayo. Konti. Upo muna tayo habang nag-aantay. Wala yung gwardiya. Ayan. Lalabas din yan. Ayan. Nandito na tayo sa loob ng Converge. Magbabayad tayo. Sandali lang. Hindi nga bali na. Sige, kapay lang. Kaya bayad po bariyag. Hindi bayad. Ang panghulog ko ta. Puro bariya. At mabalin buo. Papel. 1.5 ba? Aha. Pakibilang na lang po. Vlogger lang po, madam. Sige. Pauwi na tayo. Nakabayad na tayo. Okay. Boss, salamat boss ah. Salamat. Nakabayad na po. Thank you.